Hello guys! Welcome and welcome back sa aking munting kusina. It's me, Erin again, ang inyong madaldal na kusinera. So for today's episode ay isa na namang masarap na kakanin ang gagawin natin na pwedeng-pwede nyo ipang negosyo. And guess what? 3 sangkap lang ang main ingredient natin dito. Gagawa tayo ng cassava bibingka. Ito ay budget friendly para sa mga taitang budget pero gustong magnegosyo. Kaya kung extra income ang hanap mo, perfect na perfect ito para sa'yo. Written ingredients natin at costing ay nasa description box. So tara, let's get started! Para sa ating recipe for today ay gagamit tayo ng 2 kilos ng cassava or kamoting kahoy. Ito ay nabalatan ko na, nahugasan ko na at tinanggal ko na rin yung parang ugat sa gitna. Then gadgarin lang natin ito gamit ang pinong gadgaran. Ito lang available na gadgaran na meron ako dito sa bahay, kaya kung meron kayong mas pino pa ang butas dito ay mas maganda. So, eto na lahat ang nagadgad nating kamoting kahoy. Ngayon naman ay pipigaan natin ito. Pero hindi kailangan pigang-piga dahil magiging matigas or dry yung ating cassava bibingka. Ngayon naman ay susukatin ko ito into cups para may idea kayo kung ilang cups ng grated cassava ang nagamit natin sa recipe na to. Actually, 2 kilos lang talaga ang binili kong kamoting kahoy sa kapitbahay namin. Pero dahil lagi itong may pasobra pag bumibili ako, kaya para sure, susukatin natin siya into cups. Bali 9 cups na pinigaan na grated cassava lahat ang magagamit natin dito. Ito naman ay optional lamang, okay? Hinati ko ito sa dalawa dahil gusto ko may layer yung ating cassava bibingka. So yung half ng grated cassava, which is 4½ cups, ay maglalagay ako ng 1 cup of white sugar. Adjust according to your taste. Kung sa tingin nyo ay masyadong matamis, bawasan nyo. Alam nyo naman pagdating sa sweetness ay may kanya-kanya po tayong preference, okay? Gagamit din tayo ng 1½ cup ng coconut milk. Then add ubi powder. 2 tablespoon ng ubi powder ang gamit ko. Again, this is optional, okay? Pwede nyo skip tong part na to kung wala kayong ubi powder sa bahay or hassle para sa inyo. Pwede naman na isang layer lang. Kung walang ubi powder ay pwede din naman na ubi flavoring or you can use 1 cup ubi condensed milk. Then, wag na kayong mag-add ng sugar. Yung amount ng coconut milk dito ay depende sa pag-rate ng ating kamoting kahoy, okay? Yung sa akin, medyo mahibla, kaya 1½ cup ng coconut milk ang gamit ko. Pero kung pino yung pagkagadgad nyo ng kamoting kahoy, pwede na ang 1 cup ng coconut milk. Kung wala kayong ganitong pan, pwede kayo gumamit ng lyanera or kung anong available na pan na meron kayo sa bahay. Naglagay lang ako ng daon ng saging, ito yung magsisilbing parchment paper natin at dagdag aroma na rin sa ating cassava bibingka. Brush lang tayo ng melted butter or margarine. Tapos ay ilalagay na natin yung ating first layer which is ubi flavor sa ating pan. At gamit ang spatula ay i-even out lang natin ito, then bake natin for 25 minutes at 180 degrees Celsius. Kung walang oven ay pwede po natin ito i-steam, okay? Oven ko lang siya kasi di kasya sa steamer yung pan na gamit ko dito. Para naman sa ating second layer ay mag-a-add lang ako ng 1½ cup ng coconut milk sa natitira pa nating 4½ cups ng grated cassava. Yes, di na po ako maglalagay ng sugar dito dahil matamis na yung magiging topping natin mamaya. Pero syempre, depende pa rin yan sa inyo kung gusto nyo maglagay ng asukal. Again, disclaimer lang guys ha, eto ay budget friendly para sa mga taitang budget. Kaya kung kayo ay nakaluwag-luwag sa buhay at gusto mo na pasarapin ito, pwedeng condensed milk ang gamitin nyo as sweetener. At wag na maglagay ng sugar. Pwede kayo mag-add ng eggs at butter para mas masarap. Balik natin ito sa oven, then bake natin for 45 minutes to 1 hour at 180 degrees. So habang nasa oven yung ating kamoting kahoy, prepare naman natin yung ating latik topping. Para sa ating latik, gagamit tayo ng 2 cups coconut cream and 1 cup ng brown sugar. Para sa mga magre-react po na masyadong matamis, bawasan nyo po. Again, pagdating po sa sweetness, kayo po dapat ang mag-a-adjust at hindi po ako kasi iba-iba po tayo ng panlasa. At kung diabetic po kayo, abay bawal po ito sa inyo, okay?
At habang niluluto pa natin yung ating latik, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Paki-follow na rin po ng aking Facebook page, Instagram, join na rin po kayo sa ating Facebook group. At kung hanap nyo naman ay easy breakfast ideas, murang ulam recipes at hindi maingay na kusinera, well, sagot ko na rin kayo dyan. Guys, please support my second channel, Kitchenatics. We'll be uploading easy and quick recipes, mostly breakfast ideas at ulam naman, para naman may pangnegosyo at pang merienda kayo dito sa Taste of Pinas at may pang-ulam din kayo sa Kitchenatics. To check kung perfect na yung latik natin, sa bowl na may tubig ay patakan natin ito ng ating latik. Pag hindi na ito humahalo sa tubig at buo na siya, ready na ang ating latik. So basically, yung main ingredients natin dito ay 3 lang, kamoting kahoy, asukal at gata. Yung ating ubi powder or ubi flavoring ay optional lang. Pwede nyo skip yung part na yon kung isang layer lang ang gagawin nyo. Pwede na natin ito ilagay sa top ng ating na-bake kanina na kamoting kahoy. Then bake uli natin ito at 180 degrees for 15 minutes only. And ready to serve na at syempre pwedeng-pwede nyo ibenta ang ating cassava bibingka. Actually guys, kung wala kayong oven, pwede nyo na i-serve or ibenta ito na hindi na kailangang i-bake yung latik. Tapos yung base nyo, which is yung cassava, pwedeng steam lang ang gagawin nyo. At pwedeng lyanera ang gagamitin nyo, tapos gumamit kayo ng clamshell or plastic tub as packaging. Depende kung ano yung magiging target market nyo, syempre. Pwede din na per slice mo ibenta, tapos lagay mo lang sa dahon ng saging. Sa mga nasa probinsya gaya ko, kung saan sagana sa niyog at kamoting kahoy, pwedeng ganito ang gawin nyo para may extra income kayo. Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa retail price or bintahan ng ating cassava bibingka ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!